Hi mga mami, so this is continuation of solo parent receiving 80,000 SSS Matben or Max Matben. So doon sa mga hindi pa nakapanood ng first video, ililink ko dito para ma-check niyo muna siya before you continuing dito sa next video natin, which is ano ba yung mga requirements for solo parent. So I'm using SSS Maternity Benefits Calculator.com, and dito sa step number 1, 2, 3 natin, chine-check dito or malalaman mo dito kung magkano yung estimate na pwede mo makuha kay SSS for your matben. This is for solo parent po ha. And then, pag i-continue mo siya from step 1 to 3 and then 4 until step number 6, malalaman mo dito kung ano yung mga requirements na kailangan mong i-prepare for as a solo parent. So, dun sa step number 4 natin, yan, lagay mo lang, chine-check lang dito kung may mga missing contribution ka pa ba or may mga within deadline ka pa na pwede pang mahabol. And then, let's say for so step number 5, yan, mat filing. This is case-to-case basis ha. Kung ano yung mga nagawa nyo na, yun yung ilagay nyo dito. And then, based sa ilalagay nyo, may mga follow-up questions dito na kailangan nyo ring fill upan or mga what to do next. Yan, or mga explanation. So, let's say for example, yes, I already filed Mat 1, and then may follow-up questions dito, and then ano yung sagot mo. So, let's say, yes, I already have confirmation or proof. Kung wala pa, lagay mo no, and then may mga explanation dito na mababasa mo, depende sa isasagot mo. So, let's say for example naman, no, I have not filed yet. Yan, may mga next action tayo na kailangan yung gawin kung hindi ka pa nakapag-file, or kung halimbawa employed ka before and separated ka na, then, ayan, my former employer HR filed it before, and then follow-up questions, and kung ano yung sagot mo. So, dito sa next step natin is for solo parent. Yan. Solo parent ID, check. Check. So, kung halimbawa, yan, do you have already a solo parent ID? So, yes. Kung halimbawa naman wala pa, yan, makikita mo dito kung ano yung mga requirements na kailangan mong i-prepare. So, makikita to sa, makukuha to sa LGU nyo. Yan, sa municipal hall. Yan, punta lang kayo doon. And nire-renew po to ha, per year. Na-expire din po siya. So, kailangan naka-prepare na siya or naka-ready na siya para hindi kayo maabala if ever na mag-avail kayo or mag-file kayo ng matben or mat 2. Yan. So, sa mga gusto magpa-compute or magpa-estimate, comment lang your EDD and your month contribution. Isama niyo na rin yung member type niyo. Please don't forget to subscribe and hit the notification button para sa next video natin ma-notify din kayo. And sa mga mommies nang need ng extra fund po ha, I have a referral link dito. Ayan, click nyo lang to apply for our Union Bank credit card. Madadirect kayo kay Union Bank credit card. Wala po tayong commitment dito ha, whether you are qualified or not. Pwede po kayong mag-fill up.